Ayan, papunta kami guys sa Misibis. Papunta kami ng aking kapatid doon sa Misibis. Yan. Bangka niya. Ang dala namin, oh. Tinapay, oh. Bigay lang ng kapatid ko. Ayan. Yung gamit ko. Bumili yung kapatid ko ng bigas. Ayan. Kasi magkukupras kami doon guys eh. Papunta kami doon sa Misibis. Ayan guys. Abangan nyo ang aking mga susunod na vlog. Paalitin na naman. Doon kami sa dulo. Pinakadulo na yan, oh. Kapatid ko. Doon yung bahay ng nanay ko doon. Doon yung bahay ng nanay ko. Doon kayo pupunta. Mapukupras kasi kami. Aakit kami dyan sa bundok. Kasi may mga nyug pa dyan sa taas eh.